Oh. Pinakaayaw niya. Ha? Pinakaayaw ko sa social climber. Bulong ko sa'yo. Sabihin nyo. Pinakaayaw niya? Yung hindi nagpo-porsiging Hindi. mag-vlog. Hindi, Sino ang pinakaayaw ko sa social climber? Gwen. Gusto mo ba talaga? Gwen. Gusto. Ako si Gwen talaga. Mali. Mali. Siko. Sino? Wala ka ba? Sino? Totoo ba talaga? Totoo, bakit? Oo. Si... Aray! Sino nga? Si... Basta Si Mia daw, si Mia. Mali. Mali. Marami Yun. sila. Si Uyong yon. Hindi mali din. Sino ba? Secret, siyempre, parang hindi nila alam. Parang lang tayo dun. Diba? Maganda yung vlog na yan. 11, meron pang 19 minutes para tatlo na tayo. 7 tayo. Ikaw magbigay ng kategory. Ikaw na. Paborito niyang ginagawa. Ay, hindi ba paborito? Yung hilig niyang ginagawa sa boyfriend niya. Di ba, pag may boyfriend siya, ano yung madalas niyang ginagawa? Ano yung hilig? Ay, yung... Ha? Paano? Paano? Hindi, yung hilig niyang ginagawa sa jowa niya. As in, yung madalas niyang ginagawa. Overthinking. Anong overthinking? Pag andyan yung jowa ko, mag-overthink pa ako. Kaya nga, pag andyan yung jowa, yung kasama niya, pag may jowa siya. Ano? Ikaw nga tinatanong ko, dapat ikaw makasagot. Ano nga? Bukod dyan, lagi naman eh. Gago. Hindi. Feeling ko lang na hilig niya talagang ginagawa. Inaasar. Yung tinitest, yung ugali, kung gaano ka-loyal, kung seryoso ba talaga. Yung sinusubukan kung mahaba yung PC, yung pasensya. Di naman kahit namang wala dyan. Oo, kahit naman hindi ganyan, pwede naman ganyan. Oo, mali naman yung tanong mo, siksik ka naman. Oo. Ano? Yung anong gusto kong ginagawa sa akin ng jowa ko? Ikaw, yung ginagawa mo sagutin mo. Ang ginagawa ko lagi sa kanya? Ay, yung gusto mong ginagawa. Gusto ko lagi siya magsipag. Lahat naman hindi lang sa kaya sa present. Gusto ko may ginawa lagi. Yun naman yun. Kasi tinuturo ko siya nag-aaway. So sino yun ang sipsip? Sipsip ka pala eh. Yawa. Ano? Wala, kalukuhan lang. Ano? Sino doon sa hanggang kay Gio? Sino doon yung naiyakan niya na? Wala. Tama. Wala. Naiyakan? Wala. Meron. Ano, sino? Si Ariel. Bakit ko naiyakan? Depende sa naiyakan din nag-break. Basta naiyak ka. Yun ang doon. Sa galit. No. Iyak sa galit. Maray siya, di ba? Malaki. Hindi. Ano? Hindi ako naiyak kay Ariel. Siya ang umaray. Umiyak ka. Dahil? Umiyak ka. Confrontation. Oo, pero hindi dahil sa... Ang tanong kasi umiyak. Hindi lang siya. Hindi lang siya. Sino pa? Oh. Ha? Basta hindi siya umiyak. Even kay Alejandro, umiyak. Umiyak ako kay Leandro. Kasi di ba papakamatay pa nga ako nun. Totoo yun. Sino pa? Ha? Kayo pa? Meron pa isa. Kelvin, hindi ka naman umiyak kay Kelvin. Pero naiyak nga ako kasi nga nagalit nga ako, di ba? Dahil meron siyang... Tanong-tanong ka kasi ng mga ganyan. Di ba? Ganyan. So ibig sabihin kay hindi ka umiyak? Kanina. Kay G? Hindi ako umiyak kay G. Hindi. Kasabagay. Kasi softly lang naman Tsaka hindi natuloy yung... Kung Kung natuloy yung Ilang taon ako pumunta ng Manila? 17. Tama, mali ka. Pareho kasi 18 kami. ka na nun. 17 pa rin. Tanga ka. Mag-i-18 pa lang. Anong month? No. 1. May. No. Pilde. Ano Mag-18 nga ako, birthday ko ng March, di ba? 18 ako February. Tama, yan. Mag-18 nga, di February. Anong taon ako pumunta ng Japan? 2014. Tama. Dalawa kayo tama. 2014. Anong month? Hindi. Ay, kuan yun. June. September yata. Hindi, meron yung celebration parang ngayon. Anong celebration ngayon? Chinese New Year. Merong celebration 'yon. New Year. Hindi. August ba ito? Hindi. Valentine's Day. Hindi. Halloween, November. Tama. November yun, Mali November. ka. Kasi dapat mag-Christmas party na tayo nun. Ah. Alam ko eh.
Alala mo na. Anong vlog ang sumikat ako sa Japan agad unang Kain pa Hindi. Pilipino. Hindi, basura. Hindi. Ay, kumain ka ng ano? Ano? Ng lettuce. Gulay, litos. Ano nga yun? Anong litos. pagkain yun? Ano yun? Yakiniko. Tama yun. Tama. Ano na? Yakiniko. Sabi mo kanina, yakiniko. Yakiniko. Yakiniko from the root word. Yak. Ang dumi! Ay. Oh. Hello. Tapos, Nagbablog kami si Tinkerbell 15 naman. minutes, may 5 minutes para dalawa na tayo. So, ano pa? Tagal naman ang vlog. Kung natuloy siya ng college, anong kurso? Teacher. Ano? Agriculture. Ay, hindi. Nag-aaral na ako ng agriculture. Ng third Ay, year. cream. Nag-aaral lang. Anong course ko nung college? Nag-college na ako. Anong college sa akin, ha? Radio technician. Ay, hindi. Ano? Radio reporter. Hindi. Agriculturist. Ay, Hindi. hindi. HRM. Hindi. Ah, mali ang isang letra. HM. Hindi. HR? Kulang RH? isa. Kulang na isa. HRMS. Nice! Sobrang isa. HMS. Ah, mali. Kulang. HMR? HRR. Ay, isa na lang. HRS. Tama. Ano meaning ng H? Hotel, Restaurant, Services. Tama! May kamali. Tama ka. Ang tagal naman mag 30 minutes ito. Visit na. Ano kurso yan? Anong pangalan ng school ko? TCC. Mali! TTC. Titiisin? Hindi kasi nila alam. Cobsat. Hi, Asan ang Cobsat. Cobsat? Cagayan de Oro Bugu School of Arts and Trades. Hindi Ay, na 4 kasi years sikat. course yan or parang... Anong Nagsara na nung kasi. election sa school, anong officer ako saan? Vice President. Tama. Tama. Vice President? Mali. Oo, mali ka. Saan ng college? Yeah. Ay, hindi ko alam. Hindi ko pa nakalkal yung college. Favorite subject? Ha? Ah. Kuan ka nang defend bitaw mag-defend. Oh. Subject? Oh, pag-defense with English. Ano ba gusto mong subject? Defensive? Tanga, defensing. Agriculture. Ha? Wala agriculture sa Wala, HRS. nobody High school ba? Mas hindi din sila subject. Huh? specialization. Specialization. Wala kaming ganyan sa Manila. Spiritista kasi yun sa'yo. Wow. Ang tagal mag 30 minutes. Ano ba course? Ay, anong subject? Kuan nga ka na mag-defense ba? Hindi siya English eh. Saan? Mathematics. Ha? Hindi, bugok. Saan ako nag-school? Sa elementary. Diyan Sa po. kuan? Ano? Central Hasaan? School. Ano? Hasaan Hasaan Central Central School. School. Tama ang dalawa. Nung nag-high school. Saan Hasaan National High School? Tama. Maliin natin ito para dalawa kayo. Sino ang teacher ko nung grade 1? Si Ma'am Kuan. Ano? Ano? Taga dira oh. Yunsa. Sa Kimaya. Yunsa. Napakinggan ko yun eh. Hindi. Malay ba namin dito? Baka kami nag-aaral? Saka hindi ko nga rin, nakalimutan ko na nga rin. Iniisip ko kasi napanood ko yun eh, yung nadalo siya doon sa teacher. Nadalo sa teacher. Ma'am Lagat, hello Ma'am Lagat. Lamesa para magkapasa. Oo, bumili ako ng lamesa para kasi Nag-donate. pula-pula yung grades ko, 62, 61. Nag-donate ako ng na third ako. Thank you Ma'am Lagat. Pangalan nga nung first girlfriend niya. Ano? Ilan taon siya na nagka-girlfriend? 15. Hindi, mali. Ano? Feeling ko 9. Ay, hindi, mali. Lower. 6? Tama. Bata pala, wag. Ilang taon siya na de-virginize na lalaki? 21. Tama, ikaw, wala kang alam. Alam ko. Anong pangalan? Siya pa nga nagbigay. Masahista yun. Anong pangalan niya? Masahista yun. Anong pangalan? Ano ba yun? Siya pa. Yung itong part na to, akin na to ha. Anong pangalan? Ano ba yun? Anong pangalan? John? Hindi. Pangalan ng artista. Mark? No. Uh, Sikat na artista. Daniel? Hindi, matanda. Eddie. Eh, so tama ang letter. Ang unang letter. Efren? Mali. Edu? Hindi. Evelyn? Eko. Echo. Echo di ay. Ayan na po, Busy mga po kami ma'ams. sa vlog. Tapos, Diyan na po matatapos ang aming kalokohan. Yes, maraming salamat. Buwan. Knowing me, man dapat yung title nito. No? Napunta man sa palo mo, palo me. Alam mo na. Oh.
Second part ako. First part ko. Para mas sundan sa ako. Parang 5 Tapos lang. third part sa kanya. Maraming salamat! Thank you so much and I love you all. Mwah. Bye-bye. Okay.